Sa ngayon po, maganda na ang panahon. Nagpakita na ho si Haring Araw. Ang going ho, yung ginagawa naming relief operations dito sa Lalawigan. Nasa may 2,500 families ang inilikas kahapon sa Lalawigan ng Laguna, bunsod ng pananalasan ng Bagyong Agun. Dahil sa matinding pag-ulan, nakaranas ng pagbaha ang ilang lugar sa Lalawigan ng Laguna, partikular ang bayan ng Baez sa Laguna, kung saan ay stranded ang ilang motorista dahil tanging malalaking sasakyan lang ang nakadaan. Dahil sa pagtila ng ulan, unti-unti na ngang humupa ang level ng tubig baha dito sa bahaging ito ng Baez National Highway, kung kaya't nadaanan na rin ito ng mga maliliit na sasakyan. Yung kahapon ho na hindi madaanan, nadadaanan na ho naman lahat ngayon, pero may mga tubig pa rin po sa ilang kalsada dito sa amin. Pas na lahat possible na ho lahat ng kalsada. Kwento naman ni Charisma Enek, isa sa mga apektadong residente, itinaas na nila ang kanilang mga gamit dahil sa pagtaas ng tubig baha. Sa amin naman, mga kahoy lang din naman yung sa amin eh, yung makina namin, itinaas namin yung mga gamit namin na di kuryente. Kasi syempre, umapaw namin. Samantala, dahil na rin sa malakas na pagbuhos ng ulan na naranasan sa Batangas, nalubog rin sa baha ang San Juan Batangas District Hospital. Dahil dito, inilikas ng San Juan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga pasyente ng naturang ospital at pansamantalang dinala sa evacuation center. Sa Lalawigan naman ng Cavite, isa sa binabantayan ng mga otoridad ang ilang-ilang river sa bayan ng Lobeneta. Ngunit dahil sa putol-putol na pag-ulan na naranasan sa Lalawigan, ay nanatiling nasa normal level ang ilog. Kaugnay naman ng relief operation, umabot na sa 13,400 family food packs ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa mga apektadong residente sa Calabarzon Region. Naghanda na rin ng nasa 1,100 hygiene kits ang Office of the Civil Defense Calabarzon na nakatakda namang dalhin sa Lalawigan ng Quezon. Benedict Samson, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.